Our God is awesome because He is God of truth. At dahil dyan, marapat lamang na ang totoo, yung tunay, at kilalanin yung huwad. Mark 13.22 False messiahs and false prophets will come and work miracles and signs. Isa po sa mga ibinigay ng Panginoon na babala sa mga panahong mapanganib ay ang pagdating ng mga huwad na mga guro, huwad na mga mga There had always been a raging contest. Sino ang fake? Sino ang totoo? Sino ang false teacher, false shepherd? Sino ang false prophet? Lies oppress, truth sets free. Kaya mahalaga po na bigyan natin ng pansin ang pagsusuri sa mga nasa paligid at nang mata, malaman natin kung paano tayo tatanggap o kaya ay tatanggi ng mga katuruan. Ang pag-aaral natin, How to Know fakes. Paano ba kikilalanin ang mga hindi totoo? Ama namin, salamat sapagkat kayo'y totoo. At nawa yung katotohanan nyo ang siyang maging liwanag namin, ang katotohanan nyo ang siyang maging gabay sa aming buhay. We ask you, Father, to bless us, forgive us our sins, cleanse us, and teach us. Take us by the hand and guide us so that we may know the truth from lies and that we can avoid falsehood, not only in others, but also in us. Be our teacher, be our speaker, set us free, and expose the works of darkness in our midst. In the name of Jesus Christ, your Son, our truthful, loving, and caring Savior and friend, we pray. Amen. Sa pag-aaral natin po ng kung sino ba at paano malalaman yung totoo, unahin natin yung paano hindi dapat how not to tell fakes, how not to know and how not to measure and test fakes. Marami po kasi kumisan tayong ginagamit na pamantayan sa pagsukat, eh hindi naman yun ang dapat pamantayan. Unang una, when we assess teachers, preachers, teachings, groups, we should test them not by personal moral victories or failures and lapses. Hindi masyadong pwedeng asahan na pamantayan na sukatin mo ang pagiging tama o genuine ng isang mangangaral o ng isang propeta by personal moral victories or failures. Not even by one's recent moral performance or average. Why? Because no one is perfect. Kahit ang mga genuine prophets sa Biblia kahit sila Pedro ng mga disipulo at mga apostoles ay nagkakaroon ng mga mali, mga hindi tamang mga katuroan. No one is perfect, not even genuine prophets. Even genuine servants of God experience lapses. No? Even fakes could have impressive records. Kaya hindi mo common, napakaganda ng ugali, napakaganda ng ayos, napakaganda ng pamumuhay ng isang mga ngaral. E masasabi mong, totoo na nga. Kasi ang dapat mo naman ngayong suriin ay yung laman, yung content ng kanyang mga katuruan. James 3.2, All of us do many wrong things. So nakakaroon ng mga pagkakamali ang mga taong makadyos sapagkat hindi sila perfect. So yan po ang una nating pamantayan, how not to know fakes, not by personal moral victories. Because no one does right all the time. Romans 3.10, the scripture tells us no one is acceptable to God. And Romans 3.12, they have all turned away and are worthless. There isn't one person who does right. Wala daw tao na laging tama ang kanyang ginagawa kahit pa nga siya ay makadiyos. So we do not seek perfection even from genuine servants of God because that is oppressive. Para hanapin natin yung perfection sa atin at sa ating kapwa ay napakabigat na pasanin yan because no one is perfect. All fall short of God's standards. I have been reading and will continue to read from the contemporary English version. Romans 3.23, All of us have sinned and fall short of the glory of God. We all know that the flesh is weak. In Mark 14.38, it says, You want to do what is right, but you are weak. May mga kasabihan po ang mga Arabs, even a good horse must be allowed at least one fall. Kaya hindi pwedeng asahan ng 100% correctness from anyone, even though he might be genuine. So hindi natin susukatin sa moral performance bagamat yung batting average dapat ng genuine prophets and teachers ay mataas pero hindi natin paghahanapan ng perfection how else not to know and test fakes not by usual religious standards Kung lagi nating ia-apply yung usual accepted legalized formalized religious standards, maraming totoong-totoong mga lingkod ng Diyos hindi papasa. Si John the Baptist nga nun, hindi pumasa. Ang Panginoong Jesus hindi pumasa sa mga religious standards ng kanyang panahon. Because some standards are man-made. Subukan nyo lamang mag-Bible study, lalo na maging Bible study leader. Pag may mga kamag-anak kayo, kasambahay ng mga kontrabida, medyo magkamali ka. O, yan ba? Yan ba ang born again? Yan ba ang Christian? Ano kasi, mali ang standard na ina-apply na sabi. Oo nga, ako nga. Kahit sinabunutan kita kanina, talagang Christian ako. Nawala lang ako sa sarili. No? Kasi hindi mo pwedeng asahan na yung Christian ay perfect lagi. At yan lagi ang mga pang-blackmail ng mga kontrabida sa mga biblical Christians. Lagi yan ba? Ganyan ba? Di ko ka pa naman? Anong ina-expect mo sa akin? Maging perfect? So, hindi tama yung standard na yun. Yung usual religious standards. Mark 7.7, the Lord speaks, You teach rules made up by humans. Alam nyo kung sino nga kausap niya rito? The religious establishment. Religious leaders, religious people. Mark 7.8, you disobey God's commands in order to obey what humans have taught. Sa panahon ng Panginoon, napakarami niyang itinuwid sapagat napakarami ng kalikuan na dahil galing sa templo, galing sa mga religious leaders, akala ng mga tao, yun na yung tuwid. At yung kabaligtaran na matuwid, daging mukhang liko dahil napalitan ng standards ng mga tao. Hindi lahat ng official teachings and standards of the church ay eh, yun nga ang kalooban ng Diyos. Mark 7:9 sabi pa ng Panginoon sa mga religious leaders, you are good at rejecting God's commands so that you can follow your own teachings. Ang mga relihiyon bagamat hindi naman matatawag na fake o demonic at talagang Diyos din ang sinasamba pero dahil pinapaandar ng mga tao at dahil may mga kakompetensyang ibang relihiyon o sekta, at dahil may mga pangangailangan, madalas umiimbento yan ng mga katuruan para itaas ang sarili at ibaba ang iba, para ang mga tao'y utuin at ipasuka at, ipa, at pigain sa kanila ang lahat ng pwede nilang i-donate, pigain sa kanila lahat ng mga pagdurusa at pagsasakripisyo para sa ikabe-benefit ng institusyon. Maraming ginagawang ganyan ng relihiyon At Marami rin dinidemonize, pinagmumukhang masama at mali. Hindi dahil totoo masama at mali, kasi hindi lang komporme sa kanilang mga molde o sa kanilang mga frames. Kaya ang kausap ng Panginoon dito na kanyang tinutuligsa, hindi naman yung mga ungodly, eh, yung talagang official religious leaders. How to tell fakes? Dapat hindi natin laging ginagawang standard ang standard ng relihiyon. Madalas pa nga ang nagmi-misrepresent sa Diyos. Alam niyo kasi ang relihiyon, madali sana kung dalawa lang kayo, tatlo, mag-worship lang kayo, tahimik ang buhay niyo. Pero oras na dumami na nang dumami kayo, meron kayong mga empleyado na pinapasweldohan, may mga binabayarang rent, mga kuryente, nagkakaroon ng iba kuminsan ng mga priorities ang religious leaders. Puro fundraising survival or preeminence over other churches na iiba. Kaya meron din pagpapala hindi masyadong malaki kasi walang masyadong maraming pressure para mag-perform, para magpalabas. Pero importante, lagi mo sinusukat, not all religious regulations are from God. Hindi naman ko mo inimbento ng relihiyon yung regulasyon at hindi diretsyong galing sa Diyos. Ay, masama na nga. Kumisan ginagawa nila yon to survive, to be organized, o para bigyan ng kaayusan ng mga bagay-bagay, nakakatulong pero hindi dapat sambahin yung mga regulasyon na yun, and definitely not to die or kill for. So merong mga religious establishment na sabi, o dapat formal yung suot natin pag Sunday, hindi naman yun masama, maganda namang observe, pero hindi mo naman dapat gawing poon yung regulasyon na pagka hindi na maganda yung damit ng tao, hindi mo natatanggapin o mamaliitin mo na para lang hindi maging issue para lang mas maayos at hindi ka na mapansin negatively, edi eh kumonform ka na lang. Pero dapat pinipili natin, alin ba talaga yung mga katuroan na talagang kailangan, kailangan, kailangan dahil sa Diyos at alin yung inilagay lang dyan ng relihiyon to make it more convenient or more organized. Magkaiba ang bigat ng mga regulasyones na yon. We are not to judge people only because they are breaking some religious standards. If a person breaks or fails to reach some set religious standards of morality, it doesn't follow that he is ungodly or immoral, or breaking God's real law, or displeasing God. Sometimes they're only displeasing the religious establishment. All throughout history, you see that institutionalized religion demonizes many ideas and things and people that may not really be offensive to God. Kaya maraming mga gera, religious wars, are not fought between unbelievers, but between two factions of believers of the same God. Kasi nga pumapasok yung human factor. Many times, institutionalized religion makes its spirituality burdensome. And this was the glaring reality during the Lord's time. That's why the most acidic and painful words of the Lord were addressed To religious leaders. Acts 15 10 and 19. Now, why are you trying to make God angry by placing a heavy burden on these followers? The burden is too heavy for us or our ancestors. And so, my friends, I don't think we should place burdens on the Gentiles who are turning to God. Nagkaroon ng pagtatalo ang mga naonang mga kristyano kung anong gagawin nilang patakaran sa mga hindi naman hudyo na naging kristyan. Sa mga Gentiles. Yung iba, sabi nila, Aba, kailangan maging kristya tulad natin. So kailangan, the men should get circumcised, they should observe our dietary laws, they should observe our traditions before they can become Christians. At sabi nga nitong matalinong nag-observe na ito, eh ang mga ninuno nga natin hindi naman nasunod lahat ng regulasyon ng templo. Hirap na hirap ang lahat ng henerasyon ng mga Hudyo sa dami na nang naipataw nating mga bawal at mga do's and don'ts. Hindi naman natin nasunod. Ang bigat, ang hirap. Tapos ngayon, pati yung mga hindi Hudyo nagiging Kristiyano, hindi nalang natin payagang maging derektong Kristiyano as Gentiles. Ipapapasan pa natin sa kanila yung mga bigatin ng relihiyon natin na hindi naman natin nadala. Kaya sabi, huwag na natin gawin yan sa kanila. Dahil sa maraming inimbento ng relihiyon na pampahira para lumapit sa Diyos, pampabigat para maging makadiyos, naawa ang Panginoon sa maraming tao. That is why Jesus pitied the people. Pag nakikita niya in Jerusalem, siya ay napapaluha. Ang mga tao ay napakaraming pagdurusa at paghihirap na akala nila ikinatutuwa ng Diyos, yung pala hindi naman at inimbento lang ng templo. The people have become victims of misguided and twisted religion. Ang layo-layo na nila doon sa Diyos. Dahil naging institusyon. Pati haba ng balbas, may regulasyon na. Pati laylaya ng mga damit, kulay ng mga isusuot. Lahat na regulated na hindi naman talaga ibinigay ng Diyos nung una. At kung ibinigay man, ibinigay sa isang panahon dahil kailangan nung panahon na yon. Kailangan nung kalagayan ng mga tao nung panahon na yon. Ang ginawa naman ng mga tao na iba na yung kalagayan, na iba na yung panahon, patuloy pa rin ang pinaiiral ang mga kautusan na hindi na bagay sa mga bagong katotohanan ng buhay. Hindi ko mo biblical. Nakita mo sa Bible at nandoon yung verse, ia-apply mo na sa lahat ng tao, sa lahat ng lugar, sa lahat ng dako. Halimbawa nga si Noah, pinagawa ng sasakyang dagat, ikaw ba gagawa dahil nakasulat doon? Di naman ikaw yung kausap. Di naman ikaw yung pinagawa. Maraming ganong regulasyon. Sabi mo, biblical yan. Yes, no problem. It's really biblical. But remember that there's a context. Bakit yan inutos? Kanino inutos? Sa'yo ba? Bakit yan ginawa ng ganong tao? Merong isang lalaking pinatay yung anak niya dahil, sabi niya, kung sino unang sumalubong sa akin pagkagaling ko sa giyera, papatayin ko at i-offer ko sa Diyos, eh yung anak ba naman ang sukat lumabas ng bahay? Kasi inaasahan niya ang lalabas mga kambing, mga baka, yung mga alaga nilang hayop na nasa silong, eh anak yung lumabas. So pinatay niya para, though, yun ang kung sabi niya at pangako niya sa Diyos. Pero ang tanong naman eh, sabi, sabi kaya ng Diyos, eh bakit tinanggap ko ba yung pangako mo? Ikaw lang umimbento niyan dapat hindi mo tinuloy kahit pinangako mo dahil hindi naman kita pinapangako niya na eh. ikaw umiimbento ng pangako na yan. Humihirap tuloy. Mga kapatid, ulitin ko to, hindi ko mo na sa Bible, gagawin nyo na. Titingnan ninyo kung ba't ipinagawa. Kenino ipinagawa? Saan? Kailan? Ngayon, kung lahat ng sitwasyon, the same as your situation now, then it might be safe to apply it to your life. May mga regulasyon na para lang doon sa pangangailangan sa panahon na yun at ang panahon ay naiiba. What is important is to get the meaning of the verse to the original writer and the original hearers and then apply its significance to us now. Ano ba yung kahulugan niyan doon sa unang nakarinig at tinuruan? Ngayon iba na ang kahulugan niyan sa akin ngayon na iba na ang panahon. Ang ia apply ko na ngayon, hindi laging yung kahulugan, kundi yung kahalagahan nun, yung significance. Matthew 11, 28-30, ang sabi tuloy ng Panginoon sa mga taong naghahanap sa Diyos, If you are tired from carrying heavy burdens, come to me and I'll give you rest. Read between the lines. Kung sobra na kayong pinapahirapan ng templo, huwag kayo pumunta, pumunta kayo dito sa akin. Sobra na kayong pinapahirapan ng reliyon, Take the yoke I give you. Put it on your shoulders and learn from me. I am gentle and humble, and you will find rest. This yoke is easy to bear, and this burden is light. So, paano mo malalaman kung fake ang katuroan? Mahirap. Meron din totoong katuroan na mahirap sundin. Pero merong hirap na hindi naman kailangan. Halimbawa, kailangan pahabain mo yung buhok mo ng tatlong metro. Ano naman ang kinalaman ng dami ng kuto mo sa iyong pagiging religyoso? Kailangan ganito kahaba yung baru mo. Eh kung wala ka nang kadamit-damit, wala ka nang maisuot, hirap na hirap ka nang sumunod doon. Yung hirap na di naman kailangan, malalaman mo, Teka, magsususpecha ako, parang fake naman yata ito. Yung mga hirap na namamatay ka na at kailangan mo na ng transfusion ng dugo, ay tumatanggi ka dahil sabi ng relihiyon at marami nang na namatay. Pero bakit ko kailangan gawin yan? Meron namang technology, meron namang pwedeng ganito. Yung mga hirap na kailangan, papagisingin ka lagi ng 1.30 in the morning para manalangin. Bakit naman aabalahin ang tulog ko? Hindi ba pwedeng 7? Tulog na ba Diyos pag 7? O gising din? Gising din. Eh, ba't kailangan ko magpuyak? Ngayon kung bagay sa body, la, body clock nyo yung puyat at manalangin, hindi okay. So mga hirap na hindi kailangan. Sabi ni Lord, kawawa naman kayo, ang daming pahirap sa inyo na reliyon. Kung sawa na kayo dyan, alam nyo, go back to the simple teachings of God that I represent. Padaliin natin ang buhay. Sabi niya, my yoke is easy, my burden is light. So how to tell a faith teaching? It oppresses you needlessly. Sabi nga ni Lord, Aba, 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 kahit sabat, kung nakakabuti sa iyo na may gawin ka, gawin mo yun. Kasi binigay naman ng Diyos ang sabat para sa ikabubuti ng tao. The Lord says, Sabat was made for man, not man for the sabat. Kaya nagbigay ang Diyos ng kautosan na walang magtatrabaho sa sabat. Sa sabat ang kausap nun, yung mga amo, yung mga masters. Kasi yung mga amo, pinagtatrabaho yung mga tao seven days a week. So nagutos siya. Pero kung ikaw na mismo tong empleyado, eh gusto mo pa magtrabaho, ginaganahan ka, eh nasa sayo na yon. Pero ang mahalaga para sa iyo rin, magpahinga ka dahil mahal ka ng Diyos. Pero hindi yung namamatay na yung nanay mo, ayaw mong buhatin dahil sabat. O, kailangang gamitin mo yung kukote mo. Yun ang mga kapatid ang gusto kong idiin, ha? Yung hirap na din naman kailangan, tapos sa mo kasi sabi ng relihiyon o sabi ng Diyos, mag-isip-isip ka, baka relihiyon lang may sabi nun. Ang Panginoon nga, eh, sa pamantayan ng relihiyon ng araw, bagsak. Jesus was even labeled by the religious establishment as drunkard, glutton, and a friend of sinners. Lasenggo daw, masiba, matakaw, at kaibigan pa ng mga makasalanan. At siyempre, yung mga religious leaders and good guys. Luke 7.34 But because the Son of Man goes around eating and drinking, you say, Jesus eats and drinks too much. He is even a friend of tax collectors and sinners. You see, even the Lord doesn't fit the religious mold of His time. The lifestyle of Jesus was unreligious by those standards, unconventional, and therefore He was judged. How else not to tell fakes? Not by works. Eh ito ang mga Pharisees and religious leaders na tinutulig sa ng Panginoon. Ang galing ng works nila, ay, ang dami talaga. Works of piety, works of charity, rituals. Ang dami talaga nilang mga matatawag na good works, impressive works. Pero hindi naman na-impress ang Panginoon. Matthew 23.15 You Pharisees and teachers of the law of Moses are in for trouble. You're nothing but show-offs. You travel over land and sea to win one follower. And when you have done so, you make that person twice as fit for hell as you are. Sabi niya, oo, masipag kayo, mga missionary kayo, ang sisipag niyong mag -mission. ang sipag niyong mag-convert ng mga tao, pero kawawa ang dinadapuan ninyo at nakikinig sa inyo dahil matapos nyo silang turuan, na do doble pa ang kasama nila na ituturo niya sa kanila, sa kanila ang judgmentalism, self-righteousness, separatism at kung ano-ano na dati, Mabuti pa nung hindi sila religyoso, hindi sila ganun. Natuto nga sila ng konting katotohanan pero ang daming kakambal na mga kaartehan at mga kamalian, mabuti pa hindi niyo nalang tinuruan. Para kung datnan sila ng mga tunay na magtuturo, at least bukas pa yung puso nila. Kasi pag naturuan ka na ng mga sobrang mga uh, fake, Isasara na nila isip mo. Hindi ka na makikinig sa ibang darating na magtuturo. Sasabihin nilang sila na lang yung tama at wala ng iba. Nagsara ka na. Mabuti pa hindi ka na lang nagbukas sa kanila dahil na natili ka pang bukas. Dahil kung dinat nang kapanong mas tama, at least willing ka pang makinig. Kawawa ang biktima ng masisipag na misyonari tas ang itinuturo lang naman yung ganong mga bagay. So not by precedent, not by set standards. The Lord's teaching was unlike the prevalent religious thought. Matthew 7, 28-29 When Jesus finished speaking, the crowds were surprised at His teaching. He taught them like someone with authority and not like their teachers of the law of Moses. Tingnan niyo mga kapatid, ang turo ng Panginoon sobrang nakatawag ng pansin dahil ibang-iba sa katuroan ng official religion. There's one way to tell a fake teaching. It is not original. It is just a rehash, just a reshaping of old teachings. Yung mga fake teachers kasi, if there is one thing that is not their virtue, hindi sila original. Siyempre, hindi naman sila pinagkakalooban talaga ng Espiritu ng Diyos sila kukuha ng original idea. So ang pwede lang nilang kunin, yung mga lumulutang-lutang na na ideya dyan, inaayos-ayos nila, binibihisan nila para magmukhang kanila, ituturo nila, sila na yung propeta ng katuroan na yon. Pero there's nothing new. Kaya yung mga sobrang lagi nagtuturo, end of the world na, end of the world na, nothing new. Di ba? Luma na ngayon, dalawang libong taon na nga na iniisip ng mga tao, end of the world na. No? Napakarami na nagsuot ng helmet, sumuot sa kuweba, nagresign resign kung ano ng mga pinagagawa at hinintay yung end of the world at isa-isang naglabasan nung hindi naman nag-end world. sa sabi eh, hindi kasi nag-end kasi bla bla bla. Siyempre may excuse. Kasi hindi kayo sumunod sa turo namin, hindi kayo sumama sa kuweba, hindi tuloy nag-end. No? Yung laging may ibang sisisihin. May magsasabi, itong politikong ito ang mananalo. Tapos pag natalo, eh kasi mayroon siyang ginawang hindi tama, hindi tuloy sa nanalo. Sabi sa Bible, if what a prophet says does not happen, he is a fake prophet. Magpa-prophesy ka, tapos pag hindi natuloy, ang sisisihin mo yung ibang tao, hindi natuloy kasi hindi kayo nakinig sa akin. Eh, ang prophecy ka, ipinakita na sa yung mangyayari, kaya mo sasabihin, kahit ano pa, yun ang mangyayari. Pag hindi nangyayari, edi fake. Kailangan pa bang i-memorize Napakarami kasing taong mga nadadaya. How else not to tell fakes? Not by outward trappings like attire or looks or style. Siyempre, what you lack in substance, you have to compensate in form. Hindi ko ang disedisente, ang linis-linis ng pagkakaahit. No? Ang ganda-ganda ng suot, planchadong-planchado. Eh, pwede mo na sabihin, oo nga, makadiyos. At hindi ko man, man ang suot eh, medyo jeffrocks at kung kakaiba eh. Sabi mo, Ay, fake yan. John the Baptizer looked weird but was super spiritual. Mark 3.4, John wore clothes made of camel's hair. He had a leather strap around his waist and ate grasshoppers and wild honey. Although ngayon siguro, fad na yung grasshoppers and honey, pero nung araw, nagwi-weirdan yung mga tao doon. Priest looked proper. Religious and ceremonious, but got very low grades from the Lord. Matthew 23: 5 to7. Everything they do is just to show off in front of others. They even make a big show of wearing scripture verses on their foreheads and arms. And they wear big tassels for everyone to see. They love the best seats at banquets and the front seats in the meeting places. And when they are in the market, They like to have people greet them as their teachers. Sabi niya, huwag kayo ma-impress sa ganong mga looks. Hindi na dadaan yan dyan. How not to tell fakes? Not by claims. Not by pronouncements or official dogma or teaching. John 8.33 They answered, We are Abraham's children. We have never been anyone's slaves. How can you say we will be set free? Yan ang tanong ng mga tao sa Panginoon. Aba, mga kaapu-apuhan kami ni Abraham at dahil dyan may birthright kami to heaven. Pero nang sabi ng Panginoon sa kanila, at sabi sa kanila rin ni John, huwag niyo ipagyabang na apo kayo ni Abraham. Kahit itong mga batong ito, pwedeng gawing anak ni Abraham kung gugustuhin ng Diyos. Hindi ganyan mga claims. Yung iba, aba, kami ang tama kasi ang Kasi historically, kami itong church na to, kami itong kongregasyon na to, kami yung nakakonekta sa bato na Jesus. Marami mga ganong claim, claim, claim. Ibig mo sabihin, magiging tama ka ngayon dahil sumama ka sa reliyon na sinalihan ng mga tao na yun ang nakaraan. Tama ka ngayon dahil personally, tama ka sa harap ng Diyos. Hindi dahil kung kanino ka sumapi. Kasi personal yan. Ibig mo sabihin, yung mga reliyon na sinasabi nila, sila ang tama at tunay. Pag sumali ka doon, tunay ka na nga. At pag umalis ka uli doon o tiniwalag ka nila, hindi ka na naman tunay. So ang pagiging tunay pala, membership. No, it's personal. Kasi sabihin yung pagyabang ng mga apo kay ni Abraham. Pati nga mga gentile, pag naniwala kay Jesus, itinuturing na apu ni Abraham. So hindi yan by association, by personal relationship with the Lord. Yun ang importante. And definitely, you don't tell fakes by preeminence or numbers or size or power or visibility. Not by social acceptance or longevity or canonization or popularity. Kasi madalas, yung majority pa nga, yun hindi tama. Sabi ng Panginoon, ang papasok niya sa maling pinto, mas marami kaysa papasok sa tamang pinto. And Jewish traditional religion was all this. Malaki sila yung official, visible, matagal na, libong taon, pero mintis pa rin by the standards of the Lord. As we have said, you don't tell fakes, not by association. Or membership. Don't say that you are a Jew or a descendant of Abraham or a member of this and that sect or congregation. John 8 39, the people said to Jesus, Abraham is our father. Jesus replied, If you are Abraham's children, you would do what Abraham did. But because you're not doing what Abraham did, therefore you're only biological children but actually not spiritual children. So hindi pwedeng daanin niyan dyan. Matthew 3:9. And don't start telling yourselves that you belong to Abraham's family. I tell you that God can turn these stones into children for Abraham. Hindi yan by relation, by membership or association. It is personal. Israelites na nga sila, hindi pa sapat. No? Tingnan nyo to, pansinin ninyo. Ito, mga Israelite na, ipinagyayabang nila Israelite sila, apo ni Abraham. Sabi ng Panginoon, I'm not impressed. Kahit mga bato, pwedeng gawin na apo ni Abraham. Yung tunay na apo ni Abraham, hindi pa impressed si Lord. Ngayon naman, yung mga hindi nga apo ni Abraham, gusto pang maging apo ni Abraham at pilit pang nag-i-Israelitan. -isra, eh, yung tunay na nga mga Israelite, hindi naman nakaka-impress kay Lord eh. Ikaw nga, hindi ka na nga Israelite eh. Pipilitin mo pa maging pekeng Israelite eh di dalawang layer na ng kapekean yan. Bakit mo kailangan maging Israelite para katanggapin ng Diyos? Eh, yun nga mga tunay na Israelite eh, tinanggihan. Ang mahalaga, yung personal mong relasyon sa Diyos. Hindi yung kukopihin mo yung bigote nila, yung costume nila, yung sandalyas nila, yung pagkain nila, yung mga piyesta nila, piyesta mo rin. Eh, yung nga, sila nga dun, hindi nga sila tinanggap eh. At sila nga mismo hindi tumanggap. Ba't yung paang kukopyahin mo? Wala ka ba talaga magawa sa buhay? Mga Pilipinong nagpipilit maging Jewish, maging Koreano, maging Australian. All nations, all tribes will worship the Lord. At sa pagdating ng panahon, sabi sa Revelation, all the nations will gather before the Lord. So may national identity. Tapos ikaw, litong-lito. Hindi mo maalaman kung saan kasasaling nation. Kailangan malinaw sa yan. Now, how do you tell fake prophets? At bago natin ito tuloy, gusto ko magbigay ng isang napakahalagang babala. Ang personal ko pong paniniwala, mga kapatid, napakakonti ng talagang fake prophets. Yung genuinely fake, konti lang. Nagmumukha lang fake siguro dahil kulang lang sa training, kaya kung ano nang sinasabi. Baka kulang lang sa impormasyon o edukasyon kulang lang sa maturity, nandoon siya sa level ng pag-iisip na yon pero baka naman next month, maggunus dili na yan, mag-iba na rin ang paniniwala. So you don't just quickly label people fake. It's best not to judge anybody. Pero dapat mo rin pag-aralan para maging maingat ka kung kailangan ka magingat ingat But don't judge. Yung mga tinatawag natin, ay fake si ganon, fake si ganon, pwede natin sabihin, baka kulang pa lang yan sa pag-aaral. Pag, pag dumami-dami kaalaman, eh, maiisip din niya yun. Bihira siguro mga kapatid yung talagang fake, yun yung ipinadala ng impyerno, yung kampo ni Satanas. Konti yun. Marami misguided lang o kaya ay nagpapauso, nagpapakiyot. Pero hindi mo naman sasabing talagang genuine fake. Fake na fake. Yung fake siya na fake. Hindi siya totoong fake. Misguided lang kuminsan. But how do you tell those that are really fake? By personal fruit. Tingnan nyo yung general trend ng kanyang behavior, averages, and the usual self. Rebellious ba siya? Wala ba siyang pagsidlan? Wala na siyang isang takbo ng isip, paiba-iba? Ang gulo-gulo? Yun, isa niyong dapat hahanapin na sign. And by personal fruit, we mean, first of all, internal fruit. Ano yung inner personality niya? Yung composure, yung essence. Kasi, yung mga tunay na mga Anak ng Diyos, bagamat nagkaka-problem, hindi naman laging problemado. Bagamat kuminsan ay natatakot, hindi naman laging nangangamba. Kuminsan ay nalilito, pero hindi laging lito. Galatians 5:22 to 23 God's Spirit makes us loving, happy, peaceful, patient, kind, good, faithful, gentle, and self-controlled. So, hahanapin natin ito hindi ko mo nakita nyo, genuine na. Pero pag wala yung mga ito, malamang hindi genuine. Matthew 7.20, you can tell who the false prophets are by their deeds. Not by their teachings, it is easy to parrot a good line. But by their deeds. Not by one deed or two deeds, but a general average of an entire long period. Kasi nga 'di ba? Kahit naman genuine nagkakamali rin. Hindi ko man nagkamali siya kahapon, fake pala siya. Titingnan niyo yung batting average. In other words, look at the character. Hindi ko mo maganda ang character genuine na. Pero pag hindi genuine, usually hindi maganda yung character. So tinitingnan mo 'yon. Look for the fruit of the spirit and take a look at the attitude. Not external output, not works. Because even fake prophets and fake religions have very great output. Magaganda rin ang kanilang mga charities, magaganda rin ang kanilang mga activities. Mas maganda pa nga kumisan eh, sa mga tunay na anak ng Diyos. Hindi yun ang pamantayan. Kasi kahit fake, pwedeng mamunga ng marami outwardly. At ngayon, pagka totoo, hanapin nyo, totoo ka pala, dapat namumunga. Hindi naman dahil lang hindi na mo nga last time, hindi mo na sasabihin fake. O sasabihin mo na fake siya. Kasi tulad ng tunay na halaman, may panapanahon din, may season na maraming bunga yung lansones mo, may season na hindi masyadong marami. Pero titingnan mo yung mahabang panahon, ano yung average? Kasi pag talagang galing sa Diyos, mamumunga at mamumunga. Imposibleng hindi. Sabi ni Lord, you will know them by their fruit. It can be an internal fruit, it can be an external fruit. It could be the internal fruit which is character or the external fruit that is visible, tangible, measurable. Like behavior coming from character. Ang behavior naman, nasusukat yan eh. Gusto mo maging scientific? Ilang beses kang nanigaw last week. Ilang beses kang nagwala. Ilang beses kang nagalit. Ilang beses, oh, nabibilang mo. Pwede mo sukatin ang behavior. Ephesians 4, 22 to 24. You were told that your foolish desires will destroy you and that you must give up your old way of life with all its bad habits. Let the Spirit change your way of thinking and make you into a new person. You were created to be like God and so you must please Him and be truly holy. So, mo yung kalooban. so you look for concepts. being moderate and not extremist is something you look for. Usually, ang mga fake prophets, extremist. No? Yung everything or nothing lang. Yung pagkaganito, dapat lang yung ganito kahit oppressive na. Sobrang extreme. Ecclesiastes 7.18, sabi ni Solomon, Keep to the middle of the road. You can do this if you truly respect God. Nasa middle of the road, hindi yung gilid-gilid dito, gilid doon, wala nang gitna. Pagka everything or nothing, everything is to the max, magduda-duda kayo noon. Dahil yun ang mga bagay na nakakapagod. Yung hihingi ng donation, pati yung gintong ngipin mo at mga pasta, babakbakin para kunin, extreme na yun. Ano? Yung ikakagutom mo na, binibigay mo pa at itinuturo, eh hindi balik ang magutom, extreme na yun. Yung mga ayaw ka ng pagtrabahuhin, ayaw ka ng pag-overtime dahil puro paglilingkod sa Diyos, extreme na yon. Kailangan mo namang mabuhay, kailangan mo magana buhay. Yung ayaw kang paabsente absent ni minsan, inaapoy ka na ng lagnat, sumusuka ka ng dugo, walang nga absent sa church, extreme na yan. Manalaman mo kung ano yung nagpapahirap na hindi galing sa Diyos, galing lang sa religion. Beware of extremist teaching and behavior. So you look at being tolerant not dogmatic. Ang tunay na makadiyos, bagamat may matibay na pananalig, tolerant of others, hindi dogmatic. Bagamat paniwalang paniwala ka sa pinapaniwalaan mo, pero hindi mo man wala at niyuyurakan yung paniniwala ng iba. Bakit natin sinasabi yan? Eh, yan ang example ng Panginoon eh. ang mga Panginoon at ang kanyang mga disciples nagturo sa isang village, hindi sila pinakinggan. Alam mo, sabi ng kanyang mga dogmatic disciples, Lord, magpapaulan na po ba kami ng apoy sa barangay 54? Dahil hindi tayo pinakinggan, sabi ng Lord, oy, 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 relax lang kayo. Pumunta na lang tayo sa barangay 55. May makikinig doon. No? Meron naman, Lord, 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 may mga nagtuturo doon, hindi natin kasapi, hindi natin member. Paulan naman ba natin ng apoy? Pahiyain ba natin? Sabi ni Lord, naku, huwag nyo na silang guluhin. Pag hindi natin kalaban, eh kakampi natin. Whoever is not against us, is for us. Si Lord magtuturo, yung ayaw makinig, hindi naman pinipilit. ba? Diba? So nakikita mo, si Lord yung example, hindi siya extremist. Philippians 118, But that doesn't matter. All that matters is that people are telling about Christ, whether they are sincere or not. That is what makes me glad. Kasi marami nagtuturo, hindi mo kamukha, hindi mo kamukha yung style. Sabi naman dito ng may akda, hayaan na natin, basta si Lord ang itinuturo. Kahit iba pa yung style niya, bayaan na lang. Magturo na lang tayo kung gusto natin, pero wag nating wasakin yung ginagawa nila. Dahil nagtuturo rin naman para sa Panginoon. Yung nagsasabing tayo lang ang ligtas, lahat ng ibang churches hindi ligtas, extremist yun. Sobra ka namang mapalad, no? na ikaw na lang ang ligtas. At actually, ipinagbubunyi pa nila yon ang lahat mabubulid sa impyerno. Dahil tuwang tuwa silang sila lang ang ligtas. No? Huh? Yung ngayon, buti nga sa'yo, hindi ka sumali sa amin. Yung ba naman talagang attitude ng totoong maka-Diyos? Mark 9, 38-40, John said, Teacher, We saw a man using your name to force demons out of people. But he wasn't one of us, and we told him to stop. Jesus said to his disciples, Don't stop him. No one works miracles in my name will soon turn and say something bad about me. Anyone who isn't against us is for us. Tingnan nyo to. May nagpapalayas ng masamang espiritu sa pangalan ng Panginoon, pero hindi nila kasali hindi nila kasapi. Di ba mabuti yun? Yung poses lumalaya, gumagaling, nagkakaroon ng kapayapaan, pinigil ng mga disciples. Why? Kasi hindi sa kanila mapupunta yung credit sa iba. Mas mamatamisin pa nilang manatiling possess yung tao kaysa ang nagpalayas, hindi nila kasapi. Sabi ni Lord, huwag niyong gawin yan. Hayaan niyo sila. At least lumalaya yung mga taong ipinagpe-pray nila. Alam niyo, pagka sobrang uh, congregationalist, sobrang church lang namin, church lang namin, church lang namin, kaduda-duda na yun. Ito na yun, yung mga disciples na to. Although yung mga disciples, remember, hindi sila fake ha, totoo sila. Yan ang sinasabi ko. Hindi ko mo may ginawang, hindi ka tanggap-tanggap, may ginawang mali, sasabihin mo na fake. Misguided lang, kulang pa lang sa turo. Hindi pa lang mature. Magmamature din. Pero dapat nagmamature naman. A genuine prophet is not oppressed and is not oppressive, not vexed and not vexing. Yung genuine prophet, nakaka-relax ka na nandiyan siya, hindi yung tense na tense ka dahil baka ka magkamali, patamaan ka ng kidlat. Bakit tinawag si Jesus na friend of sinners at is ang mga sinners sa kanya? Hindi dahil konsentidor siya, kundi dahil minamahal at tinatanggap niya kahit gano'n ang kalagayan. Ngayon, yung mga extremist, pati mga pinsan, mga kamag-anak, pinapakialaman. Na born again lang kahapon, pumunta sa isang party, lahat ng naninigarilyo, eh, inagawa ng sigarilyo, masama yan. Di ba? Na born again lang last week, merong binyaga na pinuntahan ng kamag-anak, eh, pinapatigil lahat ang umiinom ng beer. Eh, di huwag kang uminom kung ayaw mo. Anong pake mo doon sa gusto kong uminom? Hindi ipakita mo ang iyong magandang halimbawa. Kung tinanong ka, magsalita ka. Kung may maganda kang chance, magturo ka. Pero hindi yung judge-judge mo sila, that's evil, that's wrong. Kaya maraming born again Christian, walang madalawang tao sa Panginoon eh, kasi nakakayamot. No? They are on fire with the Lord, but they burn everyone near them. Eh on fire ka lang, tingnan mo lang, kasi your testimony will always show, a city set on a hill cannot be hidden. Kung talagang light of the world ka, makikita ka kahit hindi ka maglagablab at manunog ng mga katabi mo importante yung hindi ka nakaka-oppress kasama. Masarap kang kasama at magaan kahit meron kang firm religious convictions. But you keep it to yourself and don't impose it on others. And then they will see your good testimony and on their own free will will accept the Lord and become like you. But not because you coerced them into becoming like you because no one can be coerced. Hindi yan nadadaan sa pilitan. A genuine prophet is obedient to the Father's will. Matthew 7.21 Not everyone who calls me their Lord will get into the kingdom of heaven. Only the ones who obey the Father in heaven will get in. Of course, Father's will is debatable, which is not our issue now. Pero ang mahalaga nakikita mo, well, there is a general trend na sumusunod siya sa kalooban ng Ama sa Langit. A genuine prophet is steadfast. Hindi dali-daling nangihina ang loob at hindi papalit-palit ng doktrina linggo-linggo. Matthew 10.22, But if you remain faithful until the end, you will be saved. Although this quality is not unique to genuine children of God, because even those who are not can have these qualities also. How to tell fake prophets? By composition. Malalaman mo kung ikaw ay nananalangin, humihingi ng discernment sa Panginoon, maramdaman mo yung timpla, yung chemistry ng tao. Dahil ang tunay na alagad ng Diyos, magaan. Bakit? Sabi ni Lord, may yoke is easy, my burden is light. Kumisan mahirap sa katawan ha, pero magaan pa rin sa loob. Dapat magaan sa loob, maluwag, at dapat panatag. Sabi ni Lord, my peace I give to you. Pag hindi peace ang ibinibigay, puro takot, puro pananakot, puro panguusig, puro guilt, mag-isip-isip na kayo, may tendency to be fake. And yet, baka naman hindi fake, kulang paranding sa maturity. Kaya pag-iingatan nga yung label na fake. Eh. Kailangan tayong makiramdam. John 14.27 I give you peace. The kind of peace that only I can give. It isn't like the peace that this world can give. So don't be worried or afraid. In Isaiah 26.3 The Lord gives perfect peace to those whose faith is firm. Meron siguro talagang isang uh, mahalagang hanapin nyo sa isang katuroan o nagtuturo. Napapanatag ba ako? Yon. O naliligalig ako? Tuturoan ka, tatakutin ka ng tatakutin. May pumutok lang na bulkan sa Mexico. End of the world na. Di ba? Nagtsunami lang ng konti sa Japan. Lulubog na ang buong planeta. Yung sobrang mga dramatic. Napakarami na naging tsunami. Napakarami ng na pumutok na bulkan. At napakarami ng na mga pa Hindi pa nag-end yung world. Huwag nyo ang problemahin ng end of the world. Ang problema nyo is how to live godly lives a day. How to please God. How to enjoy God's blessing. Because the world may not end, but you may die today. Di ba? Yun ang talagang end of your world. At lilipat ka na sa kabila, mas paghandaan mo yun. Huwag kayong mahumaling sa mga poor end of the world talk. Luma na yan, dalawang libong taon ng end of the world. Panahon pa lang ni Jesus, tinatanong na siya, Lord, ito na po ba ang end of the world? Kailan po ba ang pagdating ng inyong kaharian? Sabi Lord, huwag yan na atupagin ninyo. The kingdom of God is in your heart. Ang atupagin nyo, maging godly kayo. Maging matuloy yung isa kapwa, maibigin. Mamuhay kayo ng may kaayusan. Produce wealth. Be fruitful so that you can give to others. Anong mapapalamong end of the world? End of the world pinag-uusapan. Kung handa ang spirito mo, dumating man yun o no, hindi, eh ano, hindi dumating. Ang pinaproblem masama ay yung handa ka ng hatat hindi naman dumating. Nasayang ang oras mo sa buhay. Ang mahalaga lagi kang godly. Do God's will. Do not be deceived by wolves in sheep's clothing. Nagsasamantala sila tuwing may disaster na nangyayari sa planet, umuuso sila. Tapos mamaya, hindi na naman kasi wala na naman disaster. Maghihintay na naman na susunod. But do not judge a sheep that had just been splattered with mud. Di ba sabi, huwag kayong padaya sa wolf in sheep's clothing. Pero huwag din kayong mag-judge ng sheep na nadumihan lang pala dahil natumba kanina, natalsikan ka ng putik, bumango naman, alam nyo yung mga tupa, hindi sila perfectly clean. Pero pag nadudumihan sila, kinakaskas nila yung kanilang balat sa bato, sa kadahon, kahit saan para sila maglinis. Kasi ang pinagkaiba ng tupa sa baboy, yung baboy sadyang naghahanap ng lubluban at inaahon mo na ayaw pa. Yung tupa, hindi naman laging malinis. Napapalublub din, natutumbar yan, natatalsikan, pero hindi napapakali ng matagal siyang marumi. Doon mo malalaman yung genuine. So, huwag kayong sa isang deacon, deaconess, pastor, pastora, whatever, na biglang nagkasala, nagkamali. Mga tupa siguro ang natumba, pero hindi rin yun mapapakali, maglilinis-linis din yun at magbabagong loob. Huwag niyo sabing ay fake pala siya kasi may nagawa siyang mali. Kasi pagkagano ng standard, wala nang totoo. Si Jesus lang. Huwag tayong masyadong masungit at masyadong mahigpit sa kapwa. Gusto niyo maging mahigpit sa sarili. Pero wag sa kapwa, dahil gano'n ang Panginoon. Ask for discernment. So kung tatanungin nyo pa rin ako, teka, teka, pastor, ano talaga, paano namin malalaman yung fake? Hindi ko pa rin sinabi, di ba? Isipin nyo. Kasi walang pwede ito, ito, ito. Kailan nag-iisip ka, tinutulungan ka ng Espiritong Banal. Pero dinagdagan lang natin yung ating equipping para mas mag-guide naman tayo kung paano mas magiging maingat sa paglilabel ng mga tao kung fake or not. But when you are in doubt, don't label anyone fake. You are safer. Don't judge.